Bartender Joyce TV. So ngayong araw ay panibagong araw at panibagong cocktail na naman tayo. So dahil ngayon malapit na po ang Christmas, kailangan natin mag-isip ng cocktail na nababagay sa araw ng Pasko. So meron akong isang recipe, sariling recipe ko. Ito ay tatawagin kong White Christmas Martini at ito ay mix ng isang vanilla vodka, caramel liqueur, coconut milk, ito may coconut milk tayo, saka sweet and sour mix. Ito po. So, una natin gagawin mga lods, umpisa na natin. So, ilagay muna natin yung martini glass natin. Ililip natin sa sugar para may sugar reinforcement. Pagpag. So, umpisa na natin. Magpo-pour lang po tayo ng vanilla vodka. Itong vanilla vodka po ay kami lang po ang nag-infuse nito dito sa bar namin. Sariling infuse namin ito. So, magpo-pour ako ng 45 ml or 1.5 ounce. And then, caramel liqueur po. So, half ounce po nito. Then, 1 ounce ng coconut milk. Dagdagan natin konti. Saka, 1.5 ounce ng sweet and sour mix. Then, lagyan natin ng saka shake po natin ng magandang shake po. So, shake na po tayo. Ayan. Saka single strain po natin. And for the garnish, meron tayo ditong grated white chocolate. So, kasi yung thing natin sa Christmas yung kailangan ano siya, more in Christmas. So, i-spread lang natin sa taas. Natin sa kanila. Masarap siya mga kalad kasi yung sweetness at yung sour nag-blend siya ng mabuti at saka masarap siya mga kalad. Kung gusto nyo tikman, gaya nyo lang po ang aking recipe para sa inyong Pasko. So, kung nagustuhan niyo po ang aking video na ito, paki-like lang po and share and subscribe. So, salamat sa panonood mga lods. Bye-bye!